Na maulit pa?
Eh, yung shuttle ka. First, kakabalik lang namin. Kayo last week kayo. Alam mo yung feeling nung kakabalik ha? Pinapasa niyo sa akin yung hindi na sila last week. Ay, sorry, Ted.
Sana all lumingin niya. Ay, sorry. Ay, pasok! Sabi niya, light work na. 7-7. Sino po gusto makilala sa akin? Sabi. Try. O, cheese lang ba tayo kakaya? Nari siyo. Pagkagano kayo